Kumusta po yung stretching nyo ngayon, madam? Oh my God! Gusto yun ako. Oh my God! So ano yung feeling? Pa lang yun. Stretching pa lang. Yung feeling na nasaktan ka na, pero... So guys, kasi kailangan po kanina ayaw niyo humawak, kaya sinabihan ko siya, bakit ba? Ba't ako na lang humawak sa relasyon natin? So guys, nagsisimula na po yung training nila. Ang pangit ko dito. Kahit sa angle naman eh. So yun guys. Pangit mo. Bakit ang pangit ng buhok ngayon? Kung bibitaw ng mahinahon. So yun na. Kumusta yung training nyo? Yung first training nyo? Okay lang. Medyo masakit lang yung pusin ko kasi ang ano kasi, ang daming Ang daming upuan na tinalunan nila. taas ng ano. Ikaw? Saan ka bumabangon? Saan ka bumaba? So yun na guys, yun yung unang drills nila ngayon. And yeah, nagsisimula pa lang sila. So hintay-hintay tayo sa next na drills nila. Yun lang. Ito po yung training nila. So yun po, kitang-kita nyo na magaling po talaga siya sa ganyan. Magaling po siya pinapalikon. Talaga? Talaga. Alam niyo yun. Eh, dapat gato yun guys. Parang kung gusto niyo magpakapunin, magpakapuwet. Kasi wala akong puwet. Wala akong puwet. Ganito siya guys. Okay lang talaga siya guys. Ganon. Walang ka. May number kayo sa mental. Mahingi. May gabay ka lang. So guys, ang namin ngayon today is sa ring. Jumping para ito is to boost your jumping skills. Wow! Rebounder niya. So coach, ano pong tawag sa drills na yun? Ampak-ampak. So guys, yun na po yung second drills nila. Hindi ko po alam kung anong tawag doon. Basta tumalon-talon lang po sila tapos takbo. Para po ma-enhance yung speed nila tsaka yung jumping skills nila. I-interviewin natin tong dalawa kung ano yung pakiramdam na makapag-drills ng ganon. Ikaw muna. Huh? Anong pakiramdam? Random na. Hosting or something? Hindi ko na alam gagawin kasi yung mga paa namin napakabigat. Oh my God! Ang laki-laki na ako, di ba? Di ba? Ikaw? Actually, hindi ko alam kung anong pakiramdam nga kasi dininyagan yung sapatos ko. Tingnan nyo lang, sobrang dumi. Okay lang yan. Yun na po yung second drills nila and hindi pa po sila tapos kasi marami pang drills na gagawin nila ngayon. And ngayon, ito po yung pangatlong drills nila, yung tinatawag nating shooting. So nakikita nyo po, tinitraining po sila na mag-shoot para po sa
Basketball. Oo nga po. Yun na po. So nakikita niyo po sa aking likuran, yan na po yung shooting na drills nila. So kamusta yung shooting skills mo? Wala! Pero improvement naman po. Nag-i-improve naman po sila sa mga shooting skills nila and all and all. So, yun. Chamba! Chamba! Chamba for free! Yabang! Yun na yun. So guys, sa susunod na drills nila, ito po yung tinatawag nating laterals. Kung saan yung mga bote na may mga bato ay ililipat nila sa kabila habang yung mga panda ay nakaganito. So yun po, may bida-bida po kayo nakikita dito. Nakikita niyo ba yung bida-bida na yan? Yan, di ba? O, di ba? Sige. Ang hirap mag-video sa matatangkad. Hindi kinakaya ng powers ko. Ano? Ayaw mo na, pagod ka na. Pagod ka na, hindi mo na kaya na dapat go lang. Kaya mo yan, cheer up. Kaya mo yan, girl. Go, girl. Lamo. Ayoko na. Ayaw mo na. Pagod ka na. Pagod na ako. Tuloy mo pa rin kahit pagod ka na. Kasi mahal ko siya. So mga katawa, dito na po nagtatapos ang aming training ngayong araw. See you on our next vlog and don't forget to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel! Na inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.